after sermon. Ba't hindi ka na? After sermon. Ayam ti panagdayaw. Denggen nak kadi o apo, ket sungbatan nak tanapanglaw ken awan kabaelak. Isalakan na kiti patay, tas sikat ti Diyos ko, ispalam to'y adipan mo ngagtalagkan ka. O apo, kasya na kuma, agmalmalam nga agraragsak ken ka. Paragsakam to'y adipan mo wapo, tas sikat ti pagkararagak. Naimbag ken mamakawang ka, aglaplapusan iti agbalbaliw, nga ayat mo kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo wapo to'y kararag ko, denggan to'y asog ko adumawat iti tulong mo. Umawaga ken ka iti tiyempo, ti panakaribuk ko, agsipo ta sungbatam to'y kararag ko. Awan ti Diyos sakasken ka wapo, awan ti makaramid iti maaramid mo. Umayto dagiti amin a nasyon na pinarswam, ket agrugbadbad danto iti sangguanam, idaydayaw danto tinagan mo. Manakabalin ka, ken takaskas daaw dagiti aramid mo, siksikalaeng ti Diyos awanan sa bali. Talyawen na ket kasyanak, papigsaen ken isalakan na, taagserbiak ken ka akas itinak. Ikanak wapo ti pakakitaan iti kinaimbag mo, mabainan tuloy iti gumurgura kanyak, ang makakita, aliwiliwa ken tinulunganak. Himnop ti panagdayaw, Diyos nga ayat akatan okan. Diyos nga ayat katanukan, si kakati di umay, agtaan kakadkadakam, pamati mi dagdagam, Kristo na si kaunay, amang tet mamakawan, nutidakas pagbabaw yan, na agpaisuti parswam. Espiritu mangtet kapya, iti tao na iwawa, maikay sa kamkatken ka, tapnuin kam agtala. Umay kau kangangatwan, na isalakan nakam, turad mi nakamikan, adumteng di tatanam, di karimin katumpalen, ugas kada kamidem, ken kain kam namnamaan, adakam tut
sakam Ditayan mo wa gloriam Agrupap kam Dita saklam Amang tetken kat dayaw. Panglukad akararag. Panginoon, maraming salamat sa umagang pinagkaloob niyo sa bawat isa na nandito sa iyong bahay dalanginan. Maraming salamat sa kalakasan, biyaya, at puspos mong pagmamahal na ipinagkaloob sa buong isang linggo na meron kami. Panginoon, patuloy namin itinataas sa iyo ang mga worship services dito sa NACS, magmula sa Ilocano hanggang sa pinaka-last worship service. Puspusin niyo po at pagpalain ang mga speaker ng bawat worship services, ganun din ang iyong mga manggagawa, magmula sa pastor hanggang sa aming mga janitorial services. Patuloy niyo po kaming kausapin, linisin, at bigyan po ng banal na espiritu. Bigyan mo kami ng pagpapala, Panginoon, na maintindihan namin ang mga mensahe na gusto mong iparating sa amin sa araw na ito. Muli, Panginoon, ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng pasasalamat ng buong puso sa pangalan ni Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus, nagkamdawat ni Jesus, oh Jesus, nagkamdawat ni Amen, amen. Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. Sa ating mga tatay, Happy Father's Day. Kaya lang sabi ng mga UMM, di raw kami kasama. Di daw kami father, pastor kami. Wow! Mga kapatid, may mga bago po tayong kasama sa umagang ito. Hindi ako magpapakilala sa kanila. Oh. Kundi, tawagin natin yung mga nagdala sa kanila upang silang magpakilala sa kanila. Una, tawagin natin si kapatid na Genesis. Ate Genesis. Ganun gagawin natin ha. Kung sino yung nagdala, kayong magpapakilala sa kanila. Para ma-recognize din na kayo talagang nagdala sa kanila dito sa simbahan. Ay, salamat sa Diyos. Ang aking nadalang isang pamilya, noong ko pa sinasabi sa kanila, pumupunta lagi ako sa bahay nila. Ngayon, kaibigan ko sila at kapitbahay. Ngayon, biglang isang araw, sabi niya, ate, ang bait mo, punta nga kami dun sa church. Yun ang sinabi. Napatulala ako. Kaya ngayon, salamat po sa Diyos. At sabi niya ganun, excited sila. Sabi niya, Ate Genesis, pupunta kami bukas sa church. Kaya pinapakilala ko po sila sa inyo, ang aming kapitbahay sa Veterans Village, si Jenaline Morales, si Ian Briggs Morales, at saka si Aldrin Morales. Patawagin ba? Ang Morales family, dito po kayo sa harapan. Samahan mo sila, ate. Sige.
Sino sa inyo? Mudra or si Pastor Meriflor? Si Mudra na lang. Yung mga magulang na taga-Christine, and then si Cecil mamaya sa mga bata. O Mudra. Good morning po sa ating lahat, sa mga kapatiran. Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang mga taga-Christine po na matagal nang ini-invite namin pero hindi po sila makadalo dahil hindi sila magising ng 4:30. Ngayon, sa 7 o'clock, willing naman po silang sumama. Kaya ngayon, tawagan ko po yung mga taga-Christine po. Dito po sa harap. Josephine, hindi ko alam. Bali, 3 po sila matanda. Maraming salamat po at naka-attend sila sa aming simbahan sa NAX UMC po. Salamat sa Diyos. Dito po kayo, dito kayo. Mudra sa mama. Sino si Josephine? Josephine Dominice Jeline de Guzman. Sino po si Jeline sa inyo? And then si Aye Montenegre. Okay. Sila po yung mga ilan sa mga binabible study natin sa panguna ni Pastor Mary Flor sa Christine. Ngayon naman, yung nagtuturo sa mga bata sa Christine, tawagin natin si Teacher Cecil. Ayan. Ayan, isang mapagpalang Sunday morning po sa ating lahat. Ikinagagala ko po sa inyong ipakilala yung mga tinuturuan ko po galing sa extension po natin sa Christine po. Mga anak, lapit po dito sa may harapan. Hindi ko naiisa-isayin yung pangalan nila, hindi ko pa po kabisado. Tara dito. Halina kayong mga anak. 10 mga yan. Wow. Palapakan na ang ama natin ang Panginoon. Cecil, samahan mo sila. Huwag kayong mag-alala, nasa Facebook kayo. Nasa Facebook at YouTube. Mapapanood yung mamaya sa Facebook at YouTube ang mga mukha nyo dyan. Sinong nagdala sa bata niya? Meron pa po ba? Si Teacher Abby daw nagdala sa batang ko. Oh, grabe, no? Today is a day of harvest. Ang dami natin kasama ngayon. Sige po. Paki-extend natin ating mga kamay patungo sa kanila at sila ay ating panalangin. Let's pray. So umagang ito, O Diyos, kami nagpapasalamat pagkat kasama namin ang mga kapatid na ito sa unang pagkakataon. Sila na naimbitahan para sumamba kasama namin, makinig sa iyong salita, magpuri sa iyong banal na ngalan. Bunga po ng aming pag-imbita, ng pag-aaral sa banal na salita mo, at pagmamahal sa kanila. Dalangin namin ngayon, pagpalain sila, gabayan sila, puspusin sila ng iyong biyaya at ang iyong pag-ibig. Salamat po sapagkat kasama namin sila ngayon. Nawa hindi itong una at huli, kundi itong simula ng panibagong relasyon, kasama nila, kasama ka. I-bless mo rin mga kapatid na nagdala at nangangalaga sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, ito aming panalangin. Amen. Amen. Welcome, welcome sa NAX United Methodist Church. Welcome po. Welcome. Welcome po sa inyo.
Tuwing Sabado po, si Pastor Mary Flor nagkakandak ng Bible study sa Christine. At tulad na sabi ko, isang buwan na halos Cecil, o mahigit. Sinimulan din ni Cecil ang pagtuturo sa mga bata doon sa Christine, kasama ng ibang kabataan. Kaya lang, kahapon mag-isa lang siya, no? Amen. Salamat sa buhay ng mga to. At salamat din sa patuloy na pag-anyaya ni Ate Jency sa kanyang mga kapitbahay. Ganun po gawin natin, kapag may mga dinala tayo, gusto ko kayong magpakilala. Mas kilala nyo sila kesa sa amin. Sige, paramihan tayo ng mga dinadala. May mga ilang paalala lang po para sa atin sa umagang ito. Una, tulad din na sabi ko, ngayon ay araw ng mga tatay. Kung kaya't mamaya po pagkatapos ng sermon, paparangalan natin lahat ng mga tatay na nandito at may special na handog din ang mga tatay sa atin. Pangalawa po, sa darating na Martes, ito po yung ating loading station. Ito po yung ating pagpapakain sa mga kapatid natin na nanirahan sa kalsada ng Manila. Around 250 to 300 po ang kinikater natin na street dwellers, mga taong kalsada. Pupunta po sila rito, maliligo sila dun sa likod. Hanggang sa papasok sila dito sa simbahan at eksaktong alas 3, mag-worship sila, may komunyon sila, and then after ng kanilang pagsamba, ay bago sila umuwi, mayroon po silang iuwing mga pagkain. Ganon po ang style ng ating gawain sa loading ministry. Volunteers are welcome, donors are also welcome. Happy birthday! Sino kayong mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito? Ayun, Maria Tumbok, Dennis Mejia. Kilala niyo ang pangatlo? May ice cream ba yan? Ay, wala daw. Huwag na natin basahin. Huwag magagalit yung inaanak kong yan. Mary Grace Andasan. Bigara. Ice cream, gra. Rene Domingo. Joash Paras. Juan Marco Lumba. Buena Balagtas. Julieta Agolnya. O, gara dito. Elisha David Sano Berdin, Camille Erica Sim, Zia Atena Eli. Sino pa pong mga may birthday ngayong week na to? Mula ngayon hanggang sa Sabado. Sino? Mag-isa. Malamig ba? Mainit eh. Kaya naghanap ko ng ice cream. Mga ninong at tinang lang daw. Hindi, unfair yun. Sa lahat. Magkano ba yung isang cart? $5,000. Ilan ang ninong-ninang mo dito? O, 5 ninong at ninang. Ayun, meron pa, syempre. Ang ating nurse. Ano natin, Neri? Pansit. Ano ba yan, Tin? Kakaibang mga ubo kapag ganitong pagkakataon eh. Dito ka na lang, anak. Ay, kay Kuya Jun yun. Coke Zero daw. Coke Zero. Ano, Juvie? Sige.
Let us also extend our hands toward them. Let us pray for them as well. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid, na magdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Maraming salamat po sapagkat alam namin na kayong siyang Diyos na gumabay sa kanila at patuloy na gumagabay sa kanila. Diyos na nagpala at patuloy na magpapala. Pakinggan po kanilang mga panalangin. Tinataas namin sila sa inyo. Ngayon pa lang, Panginoon, dinideclare namin ang siksik-liglig, umaapaw na biyaya at pagpapala sa kanila at sa kanilang pamilya. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Sa bawat hakbang nila, kayong siyang manguna. I-bless mo sila, muli i-bless mo sila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Let's sing a birthday song for them. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Ice cream. Pansit. Coke Zero. Sige po. Ating tunghayan ang handog na talento ng ating mga creative arts dancers. Book of Revelation, chapter 7, verses 16 and 17. Yes, sir. They shall hunger no more, neither shall they thirst anymore. Preach out. For God shall wipe away, yes, sir, every tear from their eyes. Yes, sir. Get ready for the revolution. Watch it go.
tawagin po natin dito sa harap yung mga bata po and kasama po mga kabataan para ipanalangin po natin. Mga bata po. Po, i-extend po natin ang ating mamay para sa kanila. Diyos na aming magulang, narito po kami kasama ang mga bata at mga kabataan na ito sa inyong harapan at nakikita niyo pong nakaluhod po sila. Nananalangin, O Diyos, sa inyo. Patuloy, Panginoon, na ang mga batang ito at mga kabataan ay aming isinasama at itinataas sa aming mga panalangin, O Diyos. Dalangin namin ang patuloy na paggabay niyo po sa kanila, ang patuloy na pagpapala niyo po sa kanila, sa kanilang pang-araw-araw na buhay, lalo't higit din, Panginoon, sa kanilang pag-aaral, O Diyos. Dalangin namin, nabigyan niyo po sila ng karunungan, kaalaman, O Diyos, kalakasan, ng ang kanilang pag-aaral ay kanilang magampanan ng maayos, O Diyos. Ganun na rin ang iglesyang ito na siyang humuhubog sa kanila, O Diyos. Pangunahan niyo po. Ganun din ang mga magulang, mga relative at even, Panginoon, mga magulang nila sa loob ng iglesyang ito. Pagpalain niyo po sila't gamitin ng maging daluyan ng iyong pagtuturo, maging daluyan, Panginoon, ng iyong kabutihan sa kanila. Dinggin ninyo ang kanilang panalangin sa pangalan ni Jesus. Dinadalangin namin ito ng may pagtitiwala. Amen. Sige po. Lahat ng mga bata sumama kay Teacher Abby. Pati yung mga taga-Christine. Sumama kay Teacher Abby, kay Teacher... Kanina ka pa hinahanap, Teacher. Para sa inyong Sunday School, Ilocano Sunday School. Amen. Darako po tayo sa pagbasa sa banal na kasulatan. Panakay basa tinasantuan na surat. Genesis 18, verses 18 to 19 and Proverbs 20, verse 7. Ibabaet ni Abram ti Sodoma. Agbalinto dagiti kaputotona, anaing daklan ken nabileg a nasyon. Agdawato dagiti amin a nasyon ti lubong, a bendisyon nak ida akas ti panang bendisyon ko ken kuana. Pinilig ni Abram tapno ibilin na kadagiti lalaki nga anak na ken dagiti kaputot na. At tong palendak ket agramida iti naimbag ken nalintig. No aramidenda daytoy aramidek dagiti amin na ingkarik nga agpaay ken kuana. Proverbs 20 verse 7. Nagasat dagiti anak no natakneng ti amanda ken nalinteg ti aramid na. Ti sao ti apo. Agyaman tayo. Yaman tayo ti Diyos.
Baro at tulag, Galatia chapter 3 verses 6 to 9. Tulad ng nangyari kay Abraham, sumampalataya siya sa Diyos at dahil dito, siya ay itinuring ng Diyos na matuwid. Kung gayon, maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos ang mga tunay na anak ni Abraham. Bago pa ito nangyari, ay ipinahayag na ng kasulatan na pawawalang sala ng Diyos ang mga hentil sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang magandang balitang ito ay ipinahayag na kay Abraham, sa pamagitan mo'y pagpapalain ang lahat ng bansa. Kaya naman, pagpalain ang sumasampalataya tulad ni Abraham na sumasampalataya. Agyaman, tisa o ti Apo. Agyaman tayo, iti Diyos. Tayo po'y tumayo sa pagbasa sa banal na Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. At siya'y nagpasyang umuwi sa kanila, patungkol ito sa prodigal son. Malayo pa ay natanaw na niya na siya ng kanyang ama, at dahil sa matinding awa, ay patakbo siyang sinalubong niya, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ngunit tinawag ng ama ang kanyang alila. Dali, kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at ng sandalyas. Katayin ninyo ang pinatabang guya at tayo'y kumain at magdiwang. Sapagkat ang anak kong ito ay namatay na, ngunit siya ay nabuhay, na wala, ngunit muling natagpuan, at sila nga'y nagdiwang. Mga kapatid, ang ebanghelyo na ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Heso Kristo. Ti saum, ti silaw, ti dalan ko, ken lawag, ti pagnag. Ti saum, ti silaw, ti dalan ko, ken lawag, ti pagnag.
Amen. Thank you, choir. I know my Redeemer lives. Yun ang mensahe ng kanta nating koro. Once again, good morning. Ang atin pong tagapagsalita ay hindi na bago sa inyo, sa atin. Marami po sa inyo nakita siya. Yung iba sa inyo nakita siyang lumaki dito. Naging acolyte nung maliit siya. Siya yung isa sa mga tagasindi ng mga kandila sa altar. Hanggang sa nagdalaga. Nakita rin natin kung paano siya nagdalaga. Naging aktibo sa kabataan, sa choir din. Naging member ng choir ng Ilocano. At nakita din natin kung ilan ang madinala niyang boyfriend dito. Ano? Ngayon po ay isang guro sa National High School sa Malabon. Parang kailan lang nung Parang kailan lang nung nag-request siya ng prayer na makapasa sana sa LED. At nung nakapasa, ang sunod Pastor, makapasok na ako sa DepEd. Praise. At pinagbigyan na nga ng Panginoon kaya manalangin. At ngayon mga kapatid, Teacher 1, soon, magiging Teacher 2 na yan. Amen doon. Ipanalangin natin. Ang turning point ng kanyang pananampalataya, actually, ay nung nagkasakit ang yung kanyang tatay, atake at stroke. Siya ang isa sa mga nag-alaga sa kanilang tatay. Tapos sumunod naman si Ate Beth, ang kanyang nanay, stroke din. Grabe, no? That was one of the turning points in her life and in her faith. Pero ang magandang balita ay hindi siya sumuko, nagpatuloy siya sa pananampalataya at sa Panginoon. Ating i-welcome ating speaker, si Teacher Lara Claudia Reyes. Teacher Lara? Naimbag nga bigat kada kayo amin. Agyaman tayo iti Diyos. Disclaimer na po agad, no? Kahit na yung probinsya namin is sa La Union, nagbabakasyon kami, kahit na nakakarinig ng mga Ilocano words, pero pasensya na po, hindi marunong mag-Ilocano. Sa totoo lang po, hindi ko po ina-expect na tumayo sa harap nyo ngayon po.
at i-celebrate yung Father's Day nang ako yung mag-share ng salita ng Panginoon. Yes po, kahit papano, gaya nga po ng sabi ni Pastor kanina, nasanay po ako sa altar. Nung mga young age ko, nag-a-aqualate ako. Dati po, noon, katabi pa namin yung mga pastor. Then, naging Ilocano Youth Choir po. And recently, mga nagli-liturgies na po. But this opportunity po, sobrang nakaka-overwhelm. Nung binigay po ni Tita Neri sa akin yung papel na may nakasulat nga po doon na kung pwede daw po ako maging speaker para sa Father's Day, kinabahan po ako noon. Tapos napatingin po agad ako sa altar. Tapos yung exact words na sinabi ko or nung na-pray ko, nung first time din akong tinanong ni Tita Marlene kung pwede ako mag-liturgy, sabi ko, Lord, ikaw to. Alam ko pong sa'yo galing to, Lord. Tapos nagbiro pa nga po ako, sabi ko, ba't ako yung magsasalita sa Father's Day? Eh wala naman na po akong tatay. But then, I remember I have my living God. Siya, yung aking ama, buhay na Ama, ang ating Panginoon. Sige po, tayo po'y manalangin. Panginoon, pinupuri, sinasamba ka namin sa oras na ito. Maraming salamat po sa araw na ito ng aming mga ama. Gamitin niyo po ang inyong lingkod, Panginoon. Ang lahat po ng papuring ito ay binabalik namin sa matamis mong pangalan. Amen. Happy Father's Day! Maaari niyo po bang batiin yung mga tatay natin dyan, yung mga ama natin, papa, tito, lolo, papang, sa mga tumatayo po nating mga tatay, at sa mga nagtatry maging ama. Happy Father's Day po. Ngayong special na araw para sa ating mga ama na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, salamat po. Salamat po sa inyong mga ginamit ng Panginoon upang mahalin, gabayan, at pagpalain ang ating pamilya. Bago po ako magsimula, may gusto lamang po akong itanong para sa ating mga tatay. Balang araw po ba, kapag naalala kayo ng inyong mga anak, anong uri po kayong ama na maaalala nila? When your children remember you years from now, what kind of father will they remember? Ama bang magandang halimbawa? O ama bang nangiiwan ng mabuting pamana? Amang may integridad? O amang nag-akay sa kanyang pamilya palapit sa Diyos? Yung ating pong tema na Faithful Fathers, Blessed Homes, o sa Tagalog na Katapatan ng Ama, Pagpapala sa Pamilya. Kung babasahin po natin, ang dali lang pong intindihin. But as you look deeper and understand deeper, paano nga po ba nagiging isang pagpapala sa kanyang pamilya ang tapat na ama? Para po sa araw na ito ng ating mga tapat na ama, may tatlo po tayong pag-uusapan. Una, a faithful father leads his family to God. Pangalawa po, a faithful father walks in integrity. At yung pangatlo, a faithful father lives by faith. Una po, a faithful father leads his family to God. Ayon po sa Genesis chapter 18, verse 18 to 19, basahin ko lamang po sa English, Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations on earth
will be blessed through him. For I have chosen him so that he will direct his children and his household after him, to keep the way of the Lord by doing what is right and just, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. God chose Abraham not merely because he would become a great nation, but because he would teach his children to follow the Lord. Yung mga tatay po natin, grabe yung mga role nila sa ating mga tahanan. They provide the needs and wants of their family. They sacrifice their own good for the sake of their family. Today, or kahit dati pa po, being a father is not easy. Fathers have burden that we cannot see. Kasi mas gusto nilang itago na lang po yun. Kasi mas gusto na lang nila na huwag tayong mag-alala kaysa uminda sila. Naalala ko po noon, si Papa ko, kahit may sakit na po yun, nagtatrabaho pa rin. Kaya nga po, kapag tinatanong nila kami, anong kinamatay ng Papa mo? Sasagot po namin, na-stroke siya kasi overwork. Then, kahit po may sakit yun, papasok si Papa ko, hindi niya pinapakita kay Mama ko, sa amin, na nahihirapan siya. Kahit na alam naman po namin. But still, he is standing firm para po sa pamilya namin. He's still a father to us. Just like Abraham. We often think that he is a great man of faith, but Abraham was not perfect. He made mistake, gaya po ng mga tatay natin. He had fears, just like our fathers. And also, he experienced failure, just like our fathers. Nagkakaroon ng kamalian, mga pagkukulang, and even pagkatalo sa buhay. Yet, God still used Abraham just like our fathers. Bakit po? Kasi, just like Abraham, our fathers remain faithful and continued trusting God. God is not looking for a perfect father. Yung Panginoon daw natin, hindi siya naghahanap ng perpektong ama. Ano po yung hinahanap niya? He is looking for a faithful one. Tapat na ama. Sabi rin po sa verse sa Genesis that father are spiritual leaders. God entrusted Abraham with specific responsibility to command his children and his household after him to keep the way of the Lord. Yes, our God called our fathers to provide for the necessities of his family. But he is also called to be a spiritual guide or leader. Noong nag-start po ako na maghulog ng Thanksgiving ko, way back 5 years old po ako noon. Naalala ko pa. Si Papa ko po yung laging nagre-remind sa akin. Then, siya din po yung nagbibigay ng pera panghulog sa akin. Pero nakapangalan po yun sa akin. Then, kahit po hindi namin siya kasama sa church, gawa nga po ng magkaiba sila ng religion ni Mama. But still, siya po yung nagturo. Siya yung nag-guide sa akin. Na hanggang sa nag-high school ako, nag-iipon po ako ng pera sa baon ko kasi alam ko na kapag Sunday, I need to give my thanksgiving. At tinuruan niya ako na magpasalamat sa Diyos. Not until hanggang ngayon po na nagtatrabaho na ako, nadala ko po yun. And in my heart, there's a place in my heart na si Papa ko yung nagturo nun sa akin. Leadership begins with example.
Yes, children may forget many lectures, but they rarely forget the example set before them. Nakakalimutan ng mga anak yung palagi mong sinasabi sa kanila, pero yung halimbawa na pinapakita mo, hindi. Nakikita ka ng anak mo na nagdarasal, tiyak po, magdarasal din siya. Nakikita ka po ng anak mo na inaaral ang salita ng Diyos, tiyak, aaralin niya rin po yan. Nakikita ka ng anak mo na nagtitiwala sa Diyos, tiyak sa Diyos lamang po siya magtitiwala. The greatest inheritance a father can leave is not wealth, but a godly example. Kaya salamat sa mga amang nag-akay sa kanilang pamilya patungo sa Panginoon. Second po, a faithful father walks in integrity. For our second verse, in Proverbs chapter 20, verse 7, the righteous man walks in his integrity. His children are blessed after him. Integrity or integridad. Ang bigat po, no? Ano po ba ibig sabihin ng integrity? It means doing the right thing for the right reason, even no one is watching. Yung mga anak daw po natin, or yung mga anak niyo pong mga tatay, feel secure daw sila when they know na my father means what he says, he keeps his promises, and he lives honestly. Why integrity is important for our dearly fathers? Because father's life becomes the model from which children learn how to live. Father will set an example to his children. I really believe po na kung ano yung pinapakita nyo sa mga anak nyo, ayun din po yung gagayahin nila sa inyo. Ang dali pong sabihin, no, fathers must walk with integrity. But this integrity is not proven during easy times, but during difficult ones. But a faithful father always chooses honesty over dishonesty, faithfulness over compromises, and obedience over convenience. Sabi rin po sa verse, his children are blessed after him. I am strongly believer din po na kung ano man po yung blessing na natatanggap ng mga anak natin ay dahil sa kanilang ama. Ganon din naman po dahil sa kanilang ina. Alam niyo po, when I was looking back sa mga nagdaan na taon and sa kung ano man pong meron ako ngayon, isa sa naisip ko ay dahil sa magulang ko. Blessed po ako dahil sa tatay ko, dahil sa nanay ko. Sabi po sa akin noon, ng papa ko sa amin, ng ate ko noon, hanggang nag-aaral kami, bawal po kami mag-boyfriend. Kaya nga po, at 25 lang po ako nagka-boyfriend. Kasi alam niya rin po na kung ano po yung mas makakabuti sa amin. I follow my father. Ewan ko lang po sa ate ko kung sinunod niya yung tatay ko. Siguro po, dahil sa takot ko na rin sa tatay ko, but as I grew up, standing in front of you all, napasabi ako na tama nga yung tatay ko. Tama lang na sinunod ko siya. Hindi po dahil sinunod ko siya kasi madidistract ako sa pag-aaral ko. Kundi tama po na sinunod ko siya kasi mas binless ako ni Lord. Mas pinagpala ako ni Lord. Kasi sumunod ako sa magulang ko. Kaya for our youth today, follow your fathers. Obey His command. Love them wholeheartedly.
At alam nyo, sino po yung gaganti sa atin? Yung living Father natin, ang Panginoon. The greatest gift a father can give his children is a life worth following. And for the third and last, di ba? Ang bilis po natin. A faithful father lives by faith. For our last verse in Galatians chapter 3 verses 6 to 9, basahin ko po sa English. Abraham believed God, and God counted him as righteous because of his faith. The real children of Abraham, then, are those who put their faith in God. What's more, the scriptures look forward to this time when God would make the Gentiles right his sight because of their faith. God proclaimed this good news to Abraham long ago when he said, "All nations be blessed through you." So all who put their faith in Christ share the same blessing Abraham received because of his faith. In this verse, Abraham is called the father of faith because he trusted God even when circumstances seemed impossible. Gaya nga po ng sabi ko kanina, our fathers are not perfect. Every father's experience challenges, financial struggles, family problems, health concerns, and even future uncertainties. Since our fathers are the one who is providing for us, hindi talaga mawawala sa kanila yung mag-alala. Relate na relate po ako dyan. Kasi po, since nung nagkahiwa-hiwalay na po kaming magkakapatid, then ako na lang po yung kasama ni mama ko, relate po ako sa nagwo-worry. Nagwo-worry po kasi andyan na po yung mga due date natin. And napapasabi na lang po ako na ganito pala yung struggles ni papa ko nung nabubuhay pa siya. Ganito po pala yung pag-worry niya na iniisip niya kung ano pa yung kailangan niyang i-provide para sa pamilya namin. But faith say, God is still in control. Amen po ba? Apo, God is still in control. Instead of worrying, kasi wala tayong pera, pray. Instead of worrying kasi may sakit tayo, pray. And instead of worrying kasi hindi natin alam ang mangyayari sa future, pray. Opo, hindi madaling gawin na hindi mag-worry. Sino po ba dito yung hindi nagwo-worry, di ba? But know that God will give you peace when you ask. This verse from Galatians reminds us that those who live by faith share in Abraham's blessing. The blessing is not merely material prosperity, it is blessing of knowing God, walking with Him, and experiencing His presence. For our dearly fathers, remember, children learn faith when they see their fathers trusting God. Kapag nakikita nila ang kanilang tatay ay nagdarasal sa oras ng problema, matututunan nila na dumepende sa Panginoon. Kapag nakita nila ang kanilang tatay ay nag-worship pa rin in times of difficulties, they will learn how to be strong sa piling ng Panginoon. Kaya sa mga tatay naming nagtitiwala sa Panginoon, maraming salamat po. Your children may not remember every gift you bought them, but they will remember how you trust God
through life's storm. Bago po ako magtapos, di ba tapos na po, no? Balikan po natin yung tanong ko kanina para po sa ating mga tatay. Na kung balang araw po, kapag naalala kayo ng inyong mga anak, anong uri ng ama ang maaalala nila? When your children remember you years from now, what kind of father will they remember? At sa pagwawakas ko po ngayong Father's Day, nais lamang po naming sabihin on behalf of all children here, salamat po sa mga amang nagmamahal. Salamat po sa mga amang nagsasakripisyo. Salamat sa mga amang gumagabay. Salamat sa mga amang nananalangin para sa kanilang pamilya. Salamat sa mga amang patuloy na lumalaban para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. At higit sa lahat, maraming salamat sa Diyos na siyang Ama nating lahat na nagbigay sa atin ng mga amang naging instrumento ng kanyang pagmamahal at pagpapala. Maligayang araw po ng mga ama. Sa Diyos lahat ang papuri. Magandang umaga po. At ngayon, tunghayan natin ang isang video presentation. May tatlong lalaki, tumalon sa tubig. Ilan na basa ang buhok, di wala kasi kalbo sila Ano ang apelyido ni Sisa? Di ni Street. Ano binibigay ng doktor sa ibon may sakit? Treatment. Anong mas nakakadiri sa uod na nakita mo sa prutas mo? Di, yung kalahati na lang yung uod. Ew! Anak kasunod ng Mars. Kung hindi, pag-utang. Yung puno, hindi pa yung akitin. Hindi yung nakadumba. Medyo po sana ako about construction. Kaso, ginagawa ko pa Ang tatay may biro sa halos bawat pagkakataon. Minsan nakakatawa, kadalasan hindi. Pero sa likod ng bawat corny na biro ay isang lalaking seryoso sa kanyang tungkulin bilang ama. Pagkatapos matulog ng lahat, tahimik siyang nakaupo sa mesa, binubusisi ang mga bayarin. Madaling araw siyang bumabangon para pumasok sa trabaho. Inaayos niya ang mga sirang gamit sa bahay. Isinasantabi niya ang sariling mga gusto upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya. Siya ay nagsisikap para mapasaya ang tahanan. Siya ay kumakayod para sa kanyang pamilya'y walang magugutom. Siya ay nagsasakripisyo para ang mga anak ay mapagtapos. Siya rin ay marunong makinig sa mga hinaing o kahit sa mga simpleng pangyayari.
Mahusay din siyang magpayo, lalo na't kitang-kitang na isa sa pamuhay niya ang mga ito. Nananatili siyang matatag kahit pagod na. At higit sa lahat, kahit siya ay nahihirapan din, kahit siya ay nagugulimahanan pa rin, kahit siya ay di pa rin tiyak sa mga bagay-bagay, nagpapatuloy ang kanyang paghatak sa buong pamilya sa kanilang sama-samang pagsamba at pananampalataya sa Diyos Ama nating lahat. Maaaring kailing-iling ang kanyang mga biro, pero ang pagmamahal niya ang nagbibigay ng lakas ng loob. Maaaring simple ang kanyang mga salita, pero mas malakas magsalita ang kanyang mga gawa. At marahil iyon ang pagiging mabuting ama, ang patuloy na pagsisikap sa pagiging mabuting ama araw-araw. Siguro nga corny ang mga biro ni tatay, at sigurado namang marami pa rin siyang mga pagkukulang, pero tunay at walang kapantay ang kanyang pagmamahal. Si tatay ay maaari ang hari ng mga dad joke, pero paniguradong walang halong biro ang kanyang pagiging responsable, matapat at makadiyos na pader ng tahanan. Kaya naman, tunay na dahil sa iyong dakilang katapatan sa ating Panginoon, Papa, Daddy, Tatay, Mama, Dad, we don't just feel blessed, we are all blessed indeed. Thank you. Isa po mapagpalang umaga po sa ating lahat. Pwede po bang tumayo ang ating mga dakilang fathers? Yan. Lahat po ng tatay. Lahat po. Yan. Kahit po yung mga tawag dyan, yung mga ninong. Yan. Yung mga uncles na may mga inaalagaang mga anak, mga pamangkin, kayo po ay kasama sa pagiging ama. Sige po. Ay, punta po tayo dito sa harap, mga kapatid, para po tayo ay mabigyan ng parangal. Yan. Lahat po ng mga tatay. Punta po tayo dito sa harap para po tayo mapangaral. Sa taas na lang. Dito lang. Sa taas na lang po, sa taas po. Ayan. Ayan. Ayan, para po mabigyan tayo ng kayo po ay maparangalan. Yung mga pastor po exempted kasi hindi sila fathers. Yan po ang sabi nila. Ha? Pastor po sila, pastor. Fathers lang po. Fathers. Ayan. Ayan. Sige po, ngayong araw sa pagdiriwang natin ng Father's Day, nagbibigay pugay tayo sa lahat ng ama at mga kalalakihang naging huwaran ng pananampalataya, pagmamahal at paglilingkod sa kanilang pamilya at sa iglesia. Ang ating tema, Faithful Fathers, Blessed Homes, ay inspired mula sa Genesis chapter 18, verse 18 to 19, kung saan makikita natin ang halimbawa ni Abraham, isang ama na tinawag ng Diyos upang pangunahan ng kanyang sambahayan sa daan ng katuwiran at katapatan. Tunay ngang ang mga amang nananatiling tapat sa Diyos ay naging pagpapala hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi maging sa buong komunidad sa pananampalataya. Bilang tugon sa paanyaya ng Nurture Ministries Committee, ang espesyal na pagtatanghal na ito ay inihahandog ng mga kalalakihan mula sa iba't ibang samahan ng ating kongregasyon. Ang Ilocano Fellowship, Kapao Elders Gate,
married couples, MAYAF, at United Methodist Men. Ito ay isang simpleng pagkilala at pagpapasalamat sa lahat ng mga amang patuloy na nagsasabuhay ng dakilang katapatan sa kanilang tahanan at sa paglilingkod sa Panginoon. Kasabay nito, inaanyahan din namin ang lahat ng kalalakihan ng NACS United Methodist Church na makibahagi sa ministeryo ng United Methodist Men. Ang UMM ay nakatuon sa espiritual na paglago ng kalalakihan at pagsuporta sa kabuuan misyon ng Iglesia. Sa taong ito, tayo ay hinahamon na isabuhay ang social holiness sa pamamagitan ng makabuluhang paglilingkod at pakikibahagi sa misyon ng simbahan bilang katuwang ng lahat ng lay organizations at ng buong koneksyon ng United Methodist Church. Sa oras na ito, malugod nating tanggapin at pakinggan ang espesyal na handog ng ating mga kalalakihan naway magsilbi itong pagpupugay sa lahat ng Ama at paalala ng pagpapalang dulot ng isang pusong tapat sa Diyos. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Diyan kay buti ng ating Panginoon.
Amen. Sige po, can we just extend our hands toward them and let's pray for all the fathers who are here. Tunay nga, O Diyos, na dakilang iyong katapatan. Ikaw, O aming dakilang Ama sa langit, ang siyang ipinapahayag ngayon ng mga ama, ng aming mga ama na narito ngayon, kung paanong ikaw ay nagmahal, ganon din ang pagmamahal ng mga ama sa kanilang mga anak, ng mga amang ito sa kanilang mga anak, kaming mga ama sa aming mga anak. Salamat po, Panginoon. Salamat po sapagkat minsan naramdaman namin ang pagmamahal mo sa pamagitan nila. O hindi lang minsan, kundi lagi-lagi. Salamat po sa pag-ibig ng mga ama, ng aming mga ama sa amin. Sa kanilang sakripisyo, pagpapagal, sa pagprotekta, pag-iingat sa amin. Salamat po. At ngayon, tinataas namin ang mga amang ito sa iyo. Sampu ng lahat ng aming mga magulang, mga ama, at tumayong ama sa amin lahat. Samahan niyo sila. Ang iba sa kanila, Panginoon, maaring mahina na, maaring may mga sakit na nararamdaman, maaring may mga hinanakit din. Subalit sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin, pagalingin mo lahat ng mga sakit na nararamdaman, palakasin niyo sila, tanggalin ang mga hinanakit kung meron man. Gawin niyo silang maligaya, masaya sa oras na ito. Gawin niyo silang buo sa oras na ito. Panginoon, pakinggan ang kanilang mga panalangin. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Pakinggan ang kanilang mga daing. Bilang simbahan, tinataas muli namin at pinagpapala namin ang mga amang ito. Sa ngalan mo, Kristo, at sa ngalan mo, O Amang Dakila, itong aming panalangin at pasasalamat. Amen at amen. Amen. Muli palakpakan po natin ang mga fathers sa kalagitnaan natin. At ngayon, halina kayo mga anak, para bago sila bumaba may bigay yan. Yung iba sa Tagalog. Nasa na po ng pag
kami lumalapit sa inyo, Panginoon, na may pasasalamat at dala ang mga handog na ito. Iniaalay namin, Panginoon, sapagkat kami nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa buhay ng bawat isa sa amin. Dalangin namin, O Diyos, na pagpalain niyo po ito at tanggapin at magamit, Panginoon, sa mga ministeryong iyong ipinagkatiwala sa iglesyang ito, O Diyos. Ganun din, O Diyos, pagpalain niyo po ang iyong mga anak, ang mga kamay na nagsihandog nito, O Diyos. Balik niyo po ang siksik, liglig at umaapaw na pagpapala sa pangalan ni Jesus. Amen. O Diyos, ikaw na hindi pagtalkan, dito'y nagawan mo ijay may bay, at talekak tinalaw, na'y langitan na mabantayan na. Natalekak mo kay wanan na, uray nudong tekman bagyo tibyak, salwanan na, tuy kararwag, na'y langitan na mabantayan na. Ay wanan na, uray may tirosas, inalan na aglamanagila, amok ti Diyos, malagiplag, na'y langitan na mabantayan na. Natalekak mo kay wanan na, uray nudong tekman bagyo tibyak, salwanan na, tuy kararwag, na'y langitan na mabantayan na. Uray titen nga dagitin niyo, itigubat wenno di kulungan, uray numay nadadesak, na'y langitan na mabantayan na. Umasidig kami, O Diyos, iti sangwanam itatanga ka nito, napnuan, panagpakumbaba, panagrukbab, O Diyos. Giyaman kami, iti ililipas daytoy ngayon kang panagdaydayaw. Dinadakila at pinupuri ka po namin, aming Diyos, sa mensaheng aming napakinggan sa araw na ito, sa pamamagitan ng iyong anak, O Diyos. Salamat sa muling pagpapaalala niyo po sa amin
sa kabutihan ng aming mga ama. At natagpuan namin, O Diyos, ang pagmamahal mong dakila sa pamamagitan nila. Patuloy, Panginoon, na kami ay nananalangin sa oras na ito. Nakikita niyo po ang inyong mga anak na nakaluhod sa inyong harapan, mga nakaupo sa kanilang kinuupuan, O Diyos, maging mga kasama namin sa online. Sa sandaling ito, maaaring sila'y nananalangin sa kanilang mga personal na panalangin. Nangangailangan, Panginoon, ng iyong paggabay. Nangangailangan, O Diyos, ng iyong pagpapala, pagtutuwid. Nangangailangan ng inyong presensya. Dalangin namin, O Diyos, pakinggan niyo po ang dalangin ng inyong mga anak. Pakinggan niyo po ang hinaing ng iglesyang ito, O Diyos. Ganon din, patuloy pa na idinadalangin namin maging ang mga kasama namin na hindi namin nakasama physically dito sa espasyong ito, sa sanktuaryong ito, O Diyos. Dinadalangin din namin ang aming bansa. Patuloy, Panginoon, na kayo po ang manguna sa aming bansa, sa lahat ng sulok, O Diyos. Pangunahan niyo po ang inyong mga lingkod na inyong mga tinawag mula sa presidente hanggang sa baba, O Diyos. Ganun din sa aming paglabas sa sanktuaryong ito, alam namin, Panginoon, na doon pa lang magsisimula ang aming paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng paglilingkod namin sa aming kapwa. Kaya tulungan niyo po kami sa aming paghakbang, O Diyos. Kayo po ang manguna. Dahil naniniwala kami na wala kaming magagawa kung wala ang inyong tulong, kung wala kayo sa aming mga tabi, at kung malayo kayo sa amin, O Diyos. Patawad po sa lahat ng aming mga nagagawang kasalanan. Linisin niyo po kami nang kami ay maging katanggap-tanggap sa inyong harapan. Sa aming pagharap pa sa isang linggo na naman sa aming buhay, ipinagkakatiwala po namin ang lahat ng ito, O Diyos. Sa iyo po ang papuri, kadakilaan sa araw na ito at sa bawat araw ng aming buhay. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling ng may pagpapakumbat pagtitiwala sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen and Amen. Mga kapatid, tayo'y nagpapasalamat sa Diyos sa buhay ng ating mga tatay, sa buhay ng ating mga ama. Maring iba sa inyo, wala na yung kalang mga tatay, pero still, we remember them. And we thank God for them. God has blessed us so much by giving them to us.
God loved us so much for giving them to us. And let us keep on remembering them. Let us keep on thanking God for them. And so, let us go thanking God for our fathers and remembering to honor them as well, even if they're gone. And as we thank God and we remember them, may the blessing, protection, the peace, the healing that comes from our God, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you both now and evermore. Amen.